What's up guys? Good morning po sa inyong lahat. Araw po ng linggo ngayon, wala po tayong pasok. Ngayong araw na to papakita ko sa inyo kung paano magluto ng ginataang tilapyang picadillo. Lutong Bicol po mga kaibigan. Yan na po mga kaibigan. Linisan po muna natin ang tilapia. Ganyan lang po yung gawa o proseso kung paano gawin ang tilapia. Hihiwaan po natin sa ibabaw mga kaibigan. Parang dadaingin nyo lang po. Sorry po. Yan na po mga kaibigan, oh. Siyempre, tanggalan natin yung mga bituka tsaka yung hasang para malinis na malinis. Yan o mga kaibigan, hihiwaan nyo sa bandang itaas. Ganyan mga kaibigan, oh. Magsisilbing panlak yan mga kaibigan. Panlak natin sa kanya yan mamaya. Ilalak natin yung sarili niya. Yan lang mga kaibigan. O yan o, pakita mo ah. Das mo. Ganyan lang mga kaibigan, idadaing lang natin. Yan. Tapos na yung isa. Kaibigan, hugasan muna natin yung tilapia. Ito na po yung itsura niya, oh. Ito, yan na po. Sariwang tilapia po ito mga kaibigan. Siguraduhin po natin na malinis talaga mga kaibigan. Tanggalin natin yung mga dugo-dugo para walang lansa at saka walang pait. Hugasan natin, oh. Hugasan natin ng mabuti mga kaibigan. Ito yung itsura niya mga kaibigan, oh. Parang dinaing lang siya. Ayan. Binukat. Ilagyan ng... Ang itsura niyan mamaya mga kaibigan. Ganyan yan. Oh. Panlak natin yan. Ganyan mga kaibigan. Yan. Oh. Yan. Oh. Ganyan mga kaibigan. Hugasan muna natin mga kaibigan. Mga kaibigan, hugasan muna natin yung mga rigado natin. Luya, bawang, kamatis, sibuyas, tsaka yung kamyas. Pakita mo na yun. Hugasan muna natin. So, mga kaibigan, hugasan din natin yung pechay. So, mga kaibigan, bigayin muna natin yung nyug. Bigayin natin yung gata. Tanggalin ko muna yung aking relo. Okay. At syempre, maghugas muna tayo ng kamay para siguradong malinis. Okay. Sinabong ko na to kanina mga kaibigan. Ito na. Bigayin na natin yung nyug mga kaibigan. Gagatanan natin yung tilapia. Yan. Bigayin natin. Ganyan lang mga kaibigan, oh. Yan, oh. Yan mga kaibigan, oh. Hihiwain natin yung kamatis. Yung katas nyo mga kaibigan, yung katas ng kamatis, ilalagay natin dyan sa tilapia. Katulad nung dati, mamarinate natin siya. Para malasa mga kaibigan. Para sumuot yung lasa niya dyan sa
laman ng tilapia. Yan yung magiging itsura niya mga kaibigan. Yan o. Yan o. Titimplahin natin yung palaman na yan mga kaibigan. So yun na nga mga kaibigan. Dahil nagluluto nga kami ng kinataang tilapia na pikilit ko. Ito yung mga kasama ko mga kaibigan. Mga kasama ko dito sa bahay. Si Bunik, nagtutulong-tulong kami maghiwa mga kaibigan. Yan yung lulutuin na mga kaibigan. At siyempre, walang iba kasama namin dito. Kasama rin namin dito si Gudu! Roberto! Kasama namin mga kaibigan si Roberto mga kaibigan. Sabi Mga kaibigan, no? Sabi ng ganda ng magagigil mo. Si Senor. Walang magawa mga kaibigan. O, ito, magluluto na naman kayo mga kaibigan. Ayan o. Sobrang init mga kaibigan. Ayan, pawis na pawis tayo mga kaibigan. Ayan. Sarap naman ang niluluto natin ngayon. Yan na mga kaibigan, no? Haluin lang po natin yung mga rekado at titimplahan natin ng asin at magic sarap. Mga kaibigan, lagyan natin ng asin. At saka lalagyan natin ng magic sarap. Lagyan din po natin ng sili. Ito na po mga kaibigan. Lalagyan na po natin ng palaman yung tilapia. So ito na po mga kaibigan. Ito na po. Tapos na po. Isasalang na natin mamaya mga kaibigan. Ito. Tilapia. Pechay. Yung gata. Gata ng nyog. Siyempre, maghihiwa tayo ulit ng luya, sibuyas, bawang, mga kaibigan, sarap mo nito mga kaibigan. Malapit na matapos mga kaibigan. Maaga po kami na malengke mga kaibigan, mga 6:30 kanina. Kasi yung oras ng paglabas namin, pwede kami mamalengke. From 5 a.m. to 8 a.m. sa lugar namin, sa electrical. Pumunta kami sa Baclaran mga kaibigan kanina, kasama ko mga kaibigan kanina. Si Roberto! Kaya si Roberto mga kaibigan. Si Roberto mga kaibigan ang kasama ko na malengke kanina sa Baclaran. Ang aga namin, naglakad lang kami. So hindi ko na kinuhanan ng video. Ito na lang ang kinuhanan ko. Kung pagdating dito sa bahay, yung proseso kung paano magluto ng inubasan na tilapia. Kung bao yun po sa bato, inubasan na pikidilyong tilapia. Mga kaibigan. Siyempre, yan po ang mga katulong ko dito sa bahay mga kaibigan. Katulong natin sa pagluluto. Mga tropa natin mga kaibigan.
si Anjo Bunik, at saka si Roberto. Roberto, kaway-kaway ka Roberto. Yan. Yan ang mga kaibigan, no? Daw din na mag-gilis. Pechay. Yan na po, oh. Tapos na po, isasalang na po natin yan. Dito po natin lulutuin yan mga kaibigan, oh. Saka si Rola. Yan. Advance Happy Fiesta dyan sa Bato. Fiesta po dyan, June 7. Happy Fiesta po sa inyo lahat. Mga kaibigan, pag magluluto nga po pala kayo ng gatang isda, kailangan haluin nyo ng haluin. Tulad nito. Haluin nyo ng haluin para hindi siya mamuo. Para hindi siya mamuo mga kaibigan. Ting magic sarap lang. Lagyan natin ng konting magic sarap. Magic sarap pa. Alam na dis ha. At saka syempre, lalagyan natin ng asin. Lagyan mo ng asin Bunik. Cameraman muna ako. Lagyan mo asin. O ito, haluin mo. Pakihalo. Yan. Yan na po mga kaibigan. Lutuin muna natin yung gata. Tinimplahan natin ng magic sarap at saka konting asin. Yan mga kaibigan. Mga kaibigan, nilagay na natin yung tilapia. Okay lang yan, kahit tatanggal yung laso niya. Laso. Yan o, mga kaibigan o. Pikidil yung tilapia kung bao yun po sa bato. Yan po mga kaibigan. Inubasan na tilapyang pikidilyo. Kaway-kaway dyan, mga taga-bato. Shoutout sa inyo lahat. Shoutout sa mga kumakain ng pikidilyo dyan. Shoutout sa mga paboritong ganitong luto mga kaibigan. Perte. Ayan mga kaibigan, no? Pakukuluin muna natin yung mga kaibigan. Lulutuin muna natin yung tilapia. Huwag po natin hahaluin ng hahaluin kasi madudurog po yung tilapia. Chili. Mamaya na yung sili ilagay. Mamaya na yan. Mga kaibigan. Testing lang mga kaibigan. Tinetesting lang kayo. Tinetesting lang. O, yan. Yung mga assistant mga kaibigan, si Roberto. Ayan. Mga kaibigan. Saan nagka-testing? Testing lang naman yun. Testing lang yun. Lakas-lakasan mo yung apoy. Yan. Yan mga kaibigan, no? Sarap niya, no? Grabe. Grabe. Saan mo man Ayos, napagdalan? Ayos talaga si Roberto. Roberto! Anjo Bunik mga kaibigan. Wah, para karatin mga kaibigan. Wah! Para karatin mga kaibigan. Bukod sa tagaluto, bukod sa magaling magluto yun mga kaibigan. Para karatin mga kaibigan. Para karatin. Yan mga kaibigan. Oh. Ayan si Insyong mga kaibigan. Oh. Insyong! Roberto, Bay, magsalibaw, bay, magsalibaw. ayun siya na kayo mga kaibigan. Ano gusto mo nga nito? Dito sa loob ng aking bahay, medyo magulo mga Ano, kaibigan. yan mo ba? Surat na ka. Tingnan mo yung Christmas tree ko mga kaibigan. Noong December pa yan, hindi ko muna tinatago. Magulo dito mga kaibigan sa loob ng bahay. Pero maya-maya, after namin magluto, maglilinis ako dito mga kaibigan. Maglilinis ako, maglalampaso ako ng sahig, maghuhugas ako ng plato, mga kaibigan. Yan o. Haluin mo na yung jubunik. Ano, di ba huli? Haluin mo muna yung jubunik. Muna natin, tikma. Hindi, haluin mo muna kasi namumuo yung ano eh. Hindi yan. Yan o. Yan mo, uta. Ayan o. Sarap niyan. Dapat ito masyarbol. Sure ball yung kaibigan. Tagaluto natin dito mga kaibigan si Anjo Bunik. Ano? Sa panli. Wow! Ang insyo. Sarap! Ay, good. Ako. Wow! Hindi niya kilala yung sarili niya mga kaibigan sa sobrang sarap. Lagyan mo konting asin. Ayun sa panlasa mo ay. Roberto! Ano na to Roberto? Mamaya. Ang sipag po mga kaibigan ni Roberto. Ano, naguhugas ng plato mga kaibigan. Yan po ang tularan natin. Habang naka-lockdown po tayo, gawin natin yung mga gawain sa loob ng bahay. Katulad ni Roberto. Saka ni Anjo Bunik. Para karate yan mga kaibigan. O, ayan si Insyong. Nakaupo lang siya mga kaibigan. Mga
kaibigan, ilalagay na po natin yung pechay. Yan o. Ilagay na natin yung pechay. Maya-maya lang mga kaibigan, luto na yun mga kaibigan. Yan o. Ibabaw lang natin yung pechay. Tapos takpan. Pagkatapos, takpan natin ng ilang minuto mga kaibigan. Matalok siya na iyan. Parang ano lang. Ang pechay ng mga kaibigan, madali lang naman maluto yan kahit half cook lang naman. Mga kaibigan, meron nga pala tayo ditong dumating na kapitbahay mga kaibigan. Walang iba kundi si Rico Blanco. Si Rico Blanco mga kaibigan. Magaling mag-gitara to mga kaibigan. Sa kanya yung gitara dyan mga kaibigan. Yung gitara, hiniram ko sa kanya. Yan si Rico Blanco. Nabablang ko yan. Oh guys, Nabablang ko paglasing. Meron din siyang YouTube channel mga kaibigan. Subscribe mo. Ano yung pangalan ng channel mo? Ano pangalan ng channel mo? Gonprex. Gonfrex Vlog mga kaibigan. So paki-subscribe na lang po si Rico Blanco. Basta lahat, basta. Nabablang ko paglasing. Nabablanko siya mga kaibigan kapag lasing. Nabablanko yung isip niya kaya Rico Blanco yung Yan ang mga kaibigan, no? Konting halo-halo halo-haluin natin ng konti mga kaibigan. Root-root lang yun mga kaibigan. Root-root. Root-root. Pero, diin. Root-root mga kaibigan. Kung sa Tagalog diin-diinan lang natin mga kaibigan. Para hindi madurog yung tilapia mga kaibigan. Yan o. Lapit na maluto yan mga kaibigan. Tikman mo nga bonek kung anong lasa. Okay na ba? O yan po. Tikman muna natin. Masaan ako? Sorry mga kaibigan. Sobrang sarap mga kaibigan. Kaibigan, luto na po yung pikadilyong tilapia natin, yung ginataan. No? Tikman muna natin mga kaibigan. Sarap mga kaibigan. Yan na po mga kaibigan. Luto na po.